Sabi, oh. Wawa naman. Pero gising siya ngayon, no? Manuel. Ay, naku, kawawa Ito, yung sir, bata. Oh. Saan yung picture niya dati? Ito siya yung pangano bunso yan. Ah, ito po siya. Yung taba niya, oh. Oo, ang taba niya daw. Ito siya, oh. Oh, yung taba-taba niya noon, oh. Yan siya ngayon, oh. Wawa naman yung bata. Grabe, pataas to ah. Ha? Yan oh. Ang taas. Ang taas dito guys. Yan, sundan namin yung batang may sakit na nag-chat kay Tol Sardinas. Ah! Ay, hingal ako. Bundok pala to. Tarik na tarik to ah. Ha? Tanggal lang kinain. Tanggal. Exercise dito. Ang kinain. Kaya parang tagal niya ating makababa eh. Ang layo pala. Nakakailag yun. Dito ah. Ito yung bahay. Saan? Nakakailag yun. San Pedro? Oo nga no. Nakakailag yun. Ito po yung bahay niya. Ah, ito yung bahay nila. Ha? Ano ba po ba? So, ayan po yung bahay ni ano. Ayan po yung bahay ni Manuel, guys. So, anong sakit niya ulit eh? Hydrocephalus. Hydrocephalus. Ano niya kay te? Wala po. Ay, kayo po ba yung nag-chat? Ah, yun o. Naawa lang po kasi wala rin. Galing kasi kami dyan sa baba. So, sabi namin, puntahan na natin. Kahit ganyan lang muna yung dala natin. At least, pagpunta natin ulit, alam na natin. Anong lugar to? Ano po? Chapilo Village. So, Tagpos. Teopilo, Apo. Tagbos, Binangonan, Rizal. So, nandito kami. Yan, si Henry on the go. Tsaka si Sam Motovlog. Yan, mga Team Butete, Luzon. So, yan, nantayin lang. Pahinga-pahinga lang kami, guys. Siningal kami paakyat. Grabe. Ayun, makikita nyo, oh. Oh, nasa tuktok po kami, oh. Ito yung palibad ng drone dito Oh. eh. Diba? Palipad kang drone, tol. Taas na, kawawa naman yung bahay din, oh. Kawawa naman, oh. Nakatagilid na yung bahay. Nakatagilid na. Tagilid na, oh, no? Yung kinukulong bagyo po. Kawawa naman. Mura lang po yan ni Bading. Okay ba ang palibad ng So, ito po, puntahan natin dito yung batang may hydrocephalus. Yan. Yan natin. Anong pangalan nyo, te? Emily Fabrique po. Ilan taon na po kayo? 31 years old po. 31. Apo. Ito, anak nyo rin po ito. Apo, panganay ko po. Pasok po ako, te, ha? Yes po. Ito. Kawawa naman. Kawawa naman yung bata. Ano to, te? Ano po? Ilang taon na po siya? Siya po si Emmanuel Palino. Lalaki. Opo, lalaki po. Pag ano po, 5 years old na po siya ngayon. Naka-birthday lang po. Na nangyari po sa kanya yung sakit niya, itong last year lang po ng 2021 po. Oh. Baga, nag-start po siyang mag-convulsion noong 2020, December 25, 2020. Tapos po, Okay, te. Kayo mo po. Okay na. Tapos po, baga, pabalik-balik po kasi yung convulsion niya pagdating po ng January 2021 po. Nung dumating po yung birthday tsaka binyag niya, tapos after po nun, pabalik-balik po yung lagnat niya, ubos sipon niya, hanggang sa mag-convulsion siya, tuloy-tuloy po. Mas na-admit po kami ng 2021 sa Margarito po sa ospital. Tapos na-refer kami dun sa Reyes. Nung nalaman po dun sa Maynila po siya, nagkaroon ng tubo na ganito. Doon po nalaman sa MRI niya na meron daw po siyang
bukol sa utak at saka hydrocephalus sa ulo. So sabi naman po ng doktor, buti daw po naagapan namin yung hydrocephalus niya kasi kung hindi, lalaki daw po yung ulo niya. Kaya nalagyan po siya ng shunt. Ito po yung shunt niya. Yung pong galawin tayo, baka Ito yung delikado. shunt niya. Baga connect yan dito sa fat yan. Baga yung tubig na nagdi-drain pa diretso sa ihi niya. Tapos yung sa bagay na puno daw po ng plema. Kaya ang ginawa po ng doktor, binutasan dito para masaksyon yung plema, makuha ito yan. Pag dito na rin po siya umihinga, dito rin dinadaan yung oxygen niya. Tapos yung sa pagkain niya naman po, milk o kaya blender for the Blender liquid po. na, puro liquid na yung Puro pagkain liquid, niya. lahat dito idadaan. Hindi po siya makakain. Nakakain siya ng Cerelac, kaya lang po, paunti-unti lang. Kaya lang pumubulwak siya dito sa leeg. Kaya unti-unti lang kain siya dito sa bibig. Hanggang ngayon, hindi na po siya makakain, hindi na mailunok kasi gawa sa butas na po sa leeg. Tapos po, pag hindi na siya makatayo, hindi na Hindi na. makapagsalita, Hindi na. hindi na rin, medyo nakakaroon siya ng kaunti. Tapos yung mata niya blanco na. Hindi na rin nakakita. Hindi na rin po. Gawa po sa pagsisesyon at tirik ng mata niya. Bagay yung bukol niya sa utak, lumalala po. Bali, ilang taon siya nung nagsimula yung ganyan niya? Ano po, nangyari sa kanya kasi 3 years old pa lang po siya, normal pa lang siya. Tapos nung tumutong na siya ng 4, 5, ganyan na siya. Ganyan na siya. Baga 2 years na po siyang may sakit na ganyan. Pagkatapos, eto sir, yung kanan niya, hindi niya na maigalaw. Hindi na yan nagagalaw. Opo, eto, yung kanan, hindi niya maigalaw. Baga Kasi yung stroke paa. po, ito yan. Hindi na po maigagalaw kasi matigas po. Baga ang nagagalaw niya, ito. Yan. Ano lang siyang galawin? Baka Tsaka yan, ma-storbo po kanan. yung tulog niya. Kalahati sa kanya ang stroke, Ano po kalahati yan ang siya? galaw. Gising po yan ngayon. Gising po siya ngayon. Opo, gising po siya ganyan. Anong pangalan niya? Samuel? Emmanuel Ay, po. Emmanuel. Manuel? Baga yung rinig- panganay ko po ang Samuel. Emmanuel? Opo, Rinig mo Emmanuel pa ako? Palino po. Bebe? Kapag tinatawag niyo po siya, kinakausap niyo, hindi po siya sa inyo. Hindi siya lilingin sa inyo. Ganyan lang. Ganyan lang po siya. Kawawa. Nung nakaraan linggo po, nag-convulsion siya nung March 10. Itong March lang, bago lang itong March 10, nag-convulsion siya. Dinala namin siya sa Margarito Hospital. Nakakumpine kami doon. Kakalabas lang po namin itong March 28 ng tanghali. Ito lang, bago lang po. Ay nga, at nakwento-kwento sa akin dito ng mga kapitbahay na yun, kapag ano nga daw, naghahambag-hambag na lang sila. Kahit pa paano. At pasalamat kay ate, sino yung nag-chat sa Ate akin? Giselle po. Kay Ate Giselle, yan, shoutout sa Ate Giselle. Siya yung nag-chat kay Boy Sardinas. At eto, so malapit-lapit lang dito yung kay ate, yung vocalist ng Aegis. So, pagtapos doon, sabi ko, sige, puntahan natin to, tol. Puntahan namin para kahit paano may dala kaming bigas, tas konting alaga dito. Sabi ko, para kapag sa susunod, alam na natin yung pupuntahan natin pag may dumating na biyaya para madala natin agad sa kanya. So, grabe tayo, no? Sobrang payat ka na, no? Sobrang payat na. Yun nga daw po sabi ng doktor, sobrang payat na po. Nung baby siya, hindi naman siya ganito Hindi kapayat. naman po. Sobrang picture sigla ka siya dati? kagaya nung niya. May picture ka dati? Meron po. Patingin nga ako. Ito yung picture. Grabe, oh. Wawa naman. Pero gising siya ngayon, no? Manuel? Naku, kawawa Ito, yung sir, oh. bata. Ito yung picture niya dati. Ito siya yung pangano bunso yan. Ito po siya. Yung taba niya, oh. Oo, ang taba niya daw. Ito siya, oh. Yung taba-taba niya noon, oh. Yan siya ngayon, oh. Kawawa naman yung bata. Kawawa naman, oh. So, kung bata pa lang siya, ito na yung dinaranas niya. Manuel? So ngayon tayo, wala siyang oxygen. Ito yung Apo. bahay nila ate.
So dito te, sino naman nagpatira sa inyo dito te? Balita ko nakikitira lang daw kayo dito. Po. Nakikitira lang daw kayo dito. Opo, nakikitira lang po. Hindi po sa amin yung lupa na to. Baga patayo lang po. Ano ko, inuubo na siya te. Inuubo. Tapos yan, pag inuubo siya, Baga pag nag-aano siya, pag nangingitim siya, or may nagbabago sa katawan niya, na parang nag-iiba yung itsura niya, may oxygen po kami dyan maliit. Yun po yung galing sa Maynila na pag-anuhan po namin, na paggawan po namin ng paraan yun. Kaya lang po, yung oxygen na po na yun, ay maghahanap pa po kami ng pwedeng mapagre-repairan pag naubos po yung oxygen. magkano yung oxygen pag binibili niyo? Po, Magkano yung oxygen? ano lang po, binigay lang po ng doktor niya, baga donate lang po sa kanya. Tawag dito, yung gamot niya, may ano yung giniinom niyang gamot? Yung gamot po, ito po yung gamot niya, sir. Inuubo siya, te, okay lang ba siya? Nawawa naman yung bata. Oh. Ito yung gamot po niya sa Valproic. Para sa convulsion po ito. Tapos Magkano meron naman naman yan, din ang po isa siyang gamot para ito sa, ganun din, kaparehas din po ng convulsion niya. Yan. Magkano Tapos yung, ito yan. magkano Maabot lahat? po siya ng mga nasa 3,000 o 4,000 lahat. Hanggang ilang araw yun? Ang mga 2 times a day po ang ano niya. Depende sa mauubos po ng ilang araw to. Yan, paubos na po siya. No, paubos na yan, no? Ano po? So, 3,000 ng, Mga 4,000. Depende po sa mga talaga isang niya. buwan po yun. O, hindi pa. Wala pa, itong linggo lang. Linggo Bago lang lang yun. po, bago lang. Para lang makasurvive yung bata, no? Kaya nga po, sabi nga po nila, kailangan meron kang 3,000 kada isang linggo Linggo. para mabili mo yung ganito. Yan. Tapos ang gatas po niya ay Barbara, dapat po, Pediasure. Kaso hindi po namin kaya ang Pediasure kasi ang mahal po. So ang ginawa na lang po namin, pasamantala lang po ng birch tree, kahit ano pong gatas na pwede sa kanya. Yung mura-mura lang, yun po ang kaya namin ibigay sa kanya. Pag may trabaho po asawa ko, sideline. Anong ganyan. trabaho naman ni mister? Ano po, construction po. Minsan may napapagawa sa kanya, gagawin niya po. Minsan, isang buwan wala siyang trabaho. Minsan, ilang linggo wala siyang trabaho. So, ano yan? Nililipat nyo yan si Jan pag gabi? Opo, nililipatin po Pag tanghali namin. lang dyan lang kasi Opo, mahangin kasi hangin. hangin po. Bubuhat lang namin. Tapos pag maliligo naman po, nakaupo siya, pero hawak lang po namin. Hindi po siya kaya. Pag iuupo niyo po siya sa wheelchair, hindi po niya kaya. Hindi niya kami iyak siya. Opo, hindi niya kaya yung katawan niya. Talagang bumabagsak po siya. Diyan, dito tayo, te. Kawawa naman yung bata. Nailapit nyo na yan sa mga Opo, nailapit kinakakulan. na din po namin siya sa mga kaya na maliit lang din po. sa ang mga nakukuha namin, kapitan, nakukuha ko. mayor. Nakalapit din ako sa munisipyo, nakuha ko lang din is 1,500, 500, gano'n. Kailangan niya sa mga maintenance niya, gano'n. Pero mas kulang pa din po kasi maintenance niya, magkano lang po. Yung diaphragm niya, tsaka pinagkakasya ko na lang din po yung para sa kanya. Di bali nang wala yung sa amin tatlo, importante lang yung sa kanya. So ngayon, pang ilang taon na ulit na, na tinitis yan? Ano po, ang magdadalang taon na nito? Magdadalawang taon na. 2 taon na nito. Sabi nga nila, sobra daw, ma-hyper daw yung bata na yan. Sobrang hyper kagaya nito, kakulitan din. Grabe. So ito pala yung tatay niya. Apo, yan po. Ito, baga ito siya. Yan. Bata pa po, mas bata po kayo, no? Sa inyong asawa. Yung asawa ko po, 51 na po siya, magpi-52 na po ito. Bali 20 years ang agap niya Apo. sa'yo. Yung parang, 31 years old po ako eh. so yan mga kabiyaya, ito si Emmanuel. Opo, Emmanuel Ito si Palino po. Emmanuel Palino. Opo, Palino. Yan, sana yan sa mga kapanood nito, baki-share ng video at baka sakaling may mas malaki pang tulong tayong makuha or may mas tumulong pa sa kanya para sa pangangailangan niya. At ayun, sa mga sumusuporta rin yan kay Jay Guevara sa akin, sana tulungan niyo ako na matulungan din si Samuel
sa panggamot-gamot niya. So narinig nyo naman, halos 3,000 pesos ang kanyang gamot sa loob ng isang linggo. At construction worker lang po ang kanyang tatay. Tingnan nyo, dito sila ngayon, no? Nakikitira lang sila dito sa barong-barong na to. Sobrang init guys, no? Kasi yung yero halos yan, kapantay ko lang. So andito ata yung ibang bigas. Bigay na namin to. Bigay na namin to lahat. Yan. Bigay na natin to lahat, tol, no? So para may ano kayo. So 3 yan. Sa inyo na yan para ano. Tapos bigyan ko kayo. Kasi sabi ko nga ano lang to eh. Tawag dito. Sabi ko puntahan lang muna natin para kasusunod pag may mga dala na tayo talagang alam na natin kung yung mga pupuntahan. So ito. Pasensyahan mo na to, tiyan. Hindi naman to kalakihan. So yan po. 200 3 magkano naman dito ng ano ko 4 yan 500 pesos muna te at iyan nyo pag ano kami at sana mas may malaki pa akong maitulong sa inyo. So thank you talaga. Ay, ako yung nahirapan sa bata. Gano'n kahirap tayo na ano? Mahirap din po kasi minsan sakit niyan, no? Makita mo yung anak mo na nahihirapan. Mahirap nga po eh. Kasi nung nag-conclusion po siya, pinapa-ubayan na namin siya kay Lord. Pag hindi na niya kaya. Binibigyan na namin siya kay Lord kapag hindi na niya kaya. So, ngayon syempre masakit eh. Mawalan din ang anak. Kasi 2 yung nawala sa akin. May isa pa kayong anak na nawala pa. Baga 4 po yung anak ko. Tapos po yung isa na prongko, sakit sa baga, na prongko po, pag ano siya, pulmonya po ang kinamatay niya. So yung isa naman po, aksidente na sa tiyan ko. Tapos sumunod to, pangatlo, panganay ko. Tapos ito, bunso. Baga siya yung bunso. Kaya, masakit man na mawala talaga ng anak, pero kinakailangan ko talagang ano yun eh. No choice ako, hindi ko alam kung bakit ganito. Nagpalad man ako sa anak, pero nababawasan habang tumatagal. Kasi nakita daw po sa MRI na may bukol siya. Siguro nung sinilang ko siya, wala kami kalam-alam mag-asawa na meron na talaga. Meron siya palang tumor sa utak. Tapos habang lumalaki pala siya, lumalaki pala yung tumor niya. Tapos nagkakaroon ng tubig sa utak. Yun po pala yun. Nakala nila nahulog o nabagok, nauntog. Hindi daw po. Pag ano ko lang daw po. So yung hose na yan para pangpatanggal ng tubig. Matagal na po. Ano yung ano niya? Meron yung batang-bata niya pa na dinanas niya na itong ganito. Dapat naglalaro-laro ito ngayon eh. Sobrang payat Sabi niya. nga daw po ng doktor, ang laki nung binagsak ng katawan niya. Sobrang napakapayat niya. Sabi ko, Dok, hindi po kasi Ito yan, hindi niya nakakagalaw. Opo. Sabi ko, Dok, hindi po namin kaya ibigay sa kanya yung Pediasure kasi Ano yung mga nasa ulo niya, te? po. Ano yung mga nasa ulo niya? Ito po yung hose. Hindi, yan o yung parang kati-kati. Ito to. Ano po siya, yung nagdadry yung balat niya. Yung Nagdadraya ito. nagdadry na yung mga balat niya sa ano niya. Ngayon, nagkakaroon din po siya ng sugat. Dahil gawa sa paghiga niya. Ganon din sa kabila. Ito, te, baka masakit. Yan. Ito, masakit ata. Huwag mo nang galawin, te, nasasaktan siya. Kaya minsan binubuhat ko kasi nagkakaroon talaga siyang sugat sa ulo eh. Kaya nawa din ako. Oo, nakita ko yung sugat sa ulo niya. Oo, kita ko naman sa akin, lumalaban talaga siya, te, no? Opo, lumalaban po. Bilib nga po ako sa kanya eh. Talagang napakatapang niya pong bata. Malaban siya. Binibigyan na namin siya kay Lord pero ayaw niya. Parang gusto niya pa talagang lumaban. Kaya yan, pinipilit niyang lumaban. Nakalabas lang namin itong isang araw ng hospital. Nakasurvive siya nun. Akala kasi namin, natutulog lang yung pala, wala na siyang buhay. Ha? Akala kasi namin, natutulog lang siya noon. Oo. Nung last year, Oo. noong 2021 po. Bago siya matubuan ng ganyan,
akala po namin natutulog lang siya. Yun pala, sabi ng doktor, Mami, wala nang buhay ang anak mo. Dadali na natin sa operating room. Kaya no choice ako na tinubuan Bali, siya. nagtaka kayo. Parang, ba't hindi siya gumigising? Oo, hindi siya nang gumigising. Di ba pag ang convulsion, panay lang tulog, ganyan. Nag-ano lang siya, tirik lang siya ng mata. Yun pala, wala na pala siyang buhay. Kaya no choice na, lakas kami ng loob na tubuan siya. Tapos dinala na siya sa operating room. Yun pala, lumalala na pala yung bukol niya sa ulo, tapos yung tubig niya sa ulo. Kaya ayan, tinubuan na siya ng ganyan. So, nung pagdala nyo, wala na pala talaga siyang buhay. Nakaumatos po siya, mga 1 buwan mahigit nun. Tapos, pagtapos nun, Ito din, nung naging okay pa ito siya. paglabas din namin ng ospital dito Binangonan, nasa Maynila pa siya, nakaumatos din siya doon. Hindi na siya nakagalaw dun. Hindi na. Hindi, nung pagtapos nung check-up, wala na. Wala na. Ganyan na talaga siya. Ganyan na talaga siya. Hindi nyo man lang siya nakausap na. Hindi rin, hindi talaga namin siya nakakausap. Tapos nung dinala rin namin siya dito sa Binangonan, itong March 10 lang, nakoma din siya. Ilang araw din siya hindi nagising nun. 4 na araw din siya hindi nagising. Tapos yun, akala namin natutulog lang talaga kasi tataka kami. Bakit hindi na nagigising eh? Yun pala, pauma na siya. Tapos hanggang sa nakasurvive na survive, nagising siya. Kaya nung panatag ako sa Diyos na kung kayo mag-decision Lord na kunin siya, okay lang. Para hindi na siya mahirapan. So, yung Pero mga awa ng kabiyaya, Diyos, nagbigay siya ng kinuktungan niya ulit ng buhay yung anak ko. Nakasama ko pa siya. umuubos siya, te. Doon lumalabas yung plema. Opo, dito po. Kasi hindi na po maidura yung plema niya, tapos silaway dyan din. Tapos dito rin sasalpak yung oxygen niya. Dito din dadaan. Diretso sa amin na hindi na po dito, baga dito siya sa leeg. So yun mga kabiyaya, sana may tumulong, sana tulungan natin si Emmanuel kahit sa kanyang panggamot, makasurvive yung bata at nakikita naman natin lumalaban siya. Pero mo, ilang beses na tong hospital niya, te? Nakailang beses na po. Nakailang beses na, pabalik-balik. Nakailang beses na, nakadami na po siya palabas-pasok sa ospital. Yan, so sana sana matulungan natin siya. So pagpasensyahan mo natin yung binigay ko muna, ha. Walang po. At yan, sa susunod pagbalik namin, kung may mga magpaabot ng tulong, dalhin agad namin dito para makabili agad ikaw ng gamot. So malayo pa kami, tagig pa kami. Talagang sinadya namin din kayo dito para lang matulungan. Wawa naman. Hirap na hirap siya umubo, no? Pero mo, bata pa siya lang, dinadanas niya at hindi niya dinadanas to eh. Ano yun, te? Parang may lahi kayo na ganun? Wala naman po sa amin lahi Kasi yung sunod-sunod, di ba? convulsion. Iba yung unang anak mo, di ba? Sabi mo. Ano lang po yung prongko, pag baby pa lang, hindi naman siya. Okay, Prongko gets ko yung na. ano niya, namatay yung panganay, yung ate nila. Natuyuan lang daw po sa sa pawis. Baby pa siya. Opo, baby pa lang po, mga 3 months ganun. Si kuya, ano oras uwi mamaya ni kuya? Ano po, depende po sa oras nang matapos yung gawa niya. Ano naman. Tapos depende naman po kung magkano din po yung araw niya, kinikita niya sa isang araw. So yun po mga kabiyaya, sa mga nais pong tumulong para kay Emmanuel, kontakin nyo lang po ako sa J. Guevara, ang aking Facebook page. J. Guevara din po aking Facebook main account. Yan, paki-chat nyo na lang po ako. At ang aking GCash number ay 0961-924-9686. So sa mga lahat po ng tutulong para kay Emmanuel ay kaagad ho natin yan dadaling sa kanya. No? So maraming salamat, ate. Ingat kayo dito, pakatatag ka rin, ha. Opo. Ayan, ito nagmumulat na siya. Pero hindi na siya nakakita, no? Hindi na siya nakakita. Hindi na po. Blanco po yung mata niya. Manuel, pagaling ka, ha? Manuel, ha? Pagaling ikaw. Kaya mo yan. Yun po mga kabiyaya, mga kakwela, no? So sana tulungan nyo si Emmanuel. Anong ulit pangalan nyo, te? Emilyn po. Sana at ni Ate Emiling sa Yeah, thank you rin pala kay anong pangalan mo, te? po. Kay Giselle. Siya po yung nag-chat kay Boy Sardinas para mapuntahan namin si Emmanuel.
So yun po, maraming salamat. Sana pakishare nitong video natin. At sa mga nais tumulong, ulitin ko, yan ang aking Facebook account ay J. Guevara, Facebook page J. Guevara, no? At ayun, pag nakikita ko yung bata na naawa ko. Sobra, kawawa naman. Dapat hindi niya nararanasan to. Bata-bata. 5 years old, no? 5 years old, guys. Kung mayaman lang ako na vlogger din. Ano pa ibang niya? Oxygen, Maintenance po. Tapos maintenance, yung milk po niya is the Pediasure. Pediasure, yung milk niya. Opo. Magkano ba isang karton ng gatas niya? Depende po sa size po ng Yung pinaka nabili nyo nung una, magkano? yung minsan po kasi sa 1,000 po kasi ang binibili namin yung isang ganun lang. 1,000 na yun. Mahal 1,000 na. na yun. Pero hindi yun naabot sa 1 linggo. Hindi na. Dalawang araw lang. Kasi every 4 hours po ang kain niya eh. O, kasi yung kinakain po ng bata ay puro liquid na. So pinapadaan dito sa suwero para yun yung pinaka-ganakain niya. So yun, hanggang dito na lang tong video namin yan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel at sa buong Team Butete. Yan, at shoutout po. At ako na po yung nananawagan sa inyo. Lahat yan ang sumusuporta sa akin. At sa mga sponsor ko din, sana patulungan natin si Emmanuel kahit sa kanyang panggatas, pang maintenance na gamot. At ayun, sa kanyang pangangailangan, no? So sana tulungan nyo ako na matulungan din siya, si Emmanuel. So ako na po yung nananawagan sa inyo. Nakikita nyo naman yung bata talagang lumalaban talaga ng gusto para makasurvive siya. So yun po, maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Nanay, thank you ha. Dito na Thank po you kami. din po, sir. Yan, thank you. Bye-bye.